What's up, Kabalen? So eto nandito tayo ngayon sa Prodis Point at kasama natin si Gian at syempre mga nakafollow sa akin si JC. Ayan. So siya yung nakapartner natin dun sa Salveuel Gala Night. Ayan. Hi everyone! Hi mga Kabalen! Okay, so follow niyo sila sa kanilang mga social media. Si JC, sa kanya ay Simply JC yes. On Facebook, Instagram, and TikTok, and also on YouTube. And Gian? Yeah, so you can follow my Facebook account, my TikTok, and of course my Instagram. Ayan. So Gian Santos naman siya dun sa ano. Lagay ko na lang siya sa description. Okay, so nandito tayo ngayon sa Prodis Point at gusto rin namin magpasalamat kay Convo and Concussion. Thank you so much! Yes, sa pagpapadala sa atin or pagbibigay sa atin ng sample ng kanilang mga goodies. Ayan. So, thank you so much. At syempre, nandito kami para i-review yung kanilang mga goodies kung ano ba talaga ang lasa nito. Kasi, kinover na rin to ni We're in Pampanga. So, na-curious tayo, di ba? So, gusto rin natin matikman kung ano ba yung natikman ni We're in Pampanga. Okay. Pinag-uusapan. Yes. Okay. So, partner, paano bang magiging sistema natin dyan? So, gagawin natin ganito. So, gagawin natin kuko tagi-isa. Titikman natin. Isa lang. Gusto ba? Gusto ka 5? Hindi ko sure kung makakaisa lang ako. Okay. Ay, for sure, mauubos natin yan, di ba? Kung nakikita nyo lang at naaamoy, sobrang grabe. Sobrang appetizing. Itsura pa lang nga talaga. Actually, parang gusto ko nang kumain eh. Sunggaban. On a diet pa mo ako. Pero kasi kailangan naming i-video eh. Oo, kailangan namin control ng mga sarili natin. Ayan. So, kukuha tayo ng tagi-isa. Okay. And then, sabay-sabay natin siyang titikman. Okay. So, and then, pagkatapos nun, syempre, namnamin nyo na yung lasa. Lahat-lahat. And then, i-calculate nyo na sa mga brain cells nyo kung ano yung, paano siya ma-describe. And then, sabay-sabay tayo na magre-rate. So, bibilang ko ng 1, 2, 3. Let's say 1, 2, 3. And siguro, with our fingers na lang. So, it's up to you. 4, 3, 1. I-explain ba namin? After. Okay. So, sabay-sabay tayo ba? 1, 2, 3, 4, or 5. Okay. And then, isa-isa natin explain. Bakit siya binigyan ng 3? Ba't mo siya binigyan ng 4? Ba't siya binigyan ng 5? Bakit? Ayan. So, gagawin natin yan sa bawat isang treats or let's say brownies, goodies. Yan. Okay. Okay? Ready na ba tayo mga kabalen? Yes, kanina pa! Yan. Let's go! Ang bilis, partner. May mga kutsara na tayo. And more ba? Ayan, may mga kutsara na kaming kanya-kanya. Ready na kami. Okay. So, ayun nga. Gagawin natin isa-isa, no? Titikman natin. Yes. So, siguro start natin to dito. Actually, parang same version lang siya. Solo version and then party version. For ito us, yung uwi for namin you. to. So, ibig sabihin, tikman natin dito. Yes. Para hindi magalaw to. Exactly! Ito na ang pagsaluhan natin. Okay, sige. So, ano i-start natin dyan? Start natin. Kasi di ba dalawang klase? Merong mga brownies, merong mga rebel bars. Start natin yung plain, siyempre. Okay. Brownies tayo, yung walang nuts. Okay. Okay? Sige. So, let's get each of the... Kumain na natin. Sige, go. Okay, go. Ayan. Sige, kuha ko na sa akin. And kuha kayo na sa inyo. Ayan. Mukha siyang fudgy. So, how do you describe it? Yung outer layer na mukhang crunchy, tapos parang hindi talaga tinipid yung ingredients niya. Ang kapal ng chocolate niya. And So, rate natin to from 1 to 5 pagkatapos natin tikman. Sabay-sabay ang rating para walang walang dayaan. Walang dayaan, Okay, so cheers! Cheers! Hindi ako magre-react. Poker face ako. Hindi na lang pigilan. Ang sarap niya. Nakakadalawang. Very speechless. Nakakadalawang kagat na ako. Galit-galit mga kabalen, galit-galit. Sabihin mo pag magre-rate na. Okay, siguro as of now, meron na kayong idea, no? Okay, so tabi muna natin to dito. Talaga nilagay sa lamesa, eh, no? Okay. Bilang tayo. Okay, Ready? 3. 1 to 5, ha? Ready? 1, 2, 3. Oh! Wala ka na yun! Walang daya! Walang dayaan, ha? Sino mauna? Bakit 4?
JC. Sige, ako na. Syempre, we're off to a good start. So, ayoko munang ng mataas na And na-meet naman yung expectation ko kasi gusto ko sa mga brownies talaga is yung chewy, tapos crusty on the outside. So, na-meet niya naman yun. Tapos, pagkagat mo talaga maaamoy mo yung aroma ng ingredients niya. So, for siya sa akin. Just because excited pa ako sa ibang flavors na matry na baka mas may mataas sa kanya. And personal, walang eme, di ba? Yes, walang hindi tayo bayad. Disclaimer lang. So ano po to, talagang personal, honest review ang ginagawa namin. O siya, Gian. Alright, for me, no sugar coating. Hirap na makabanding nito. Yeah, without sugar coating for yung score ko, it's because na-meet din yung expectation ko. Plus, when it comes to mga ganyan, I want yung mga darker talaga. So, not too sweet, no? Yes, not too sweet. Tapos Yes. hindi din siya, alam mo yung tinipid talaga. So that's why, 4. Ayun. Okay, so ako naman mga kabalen, no, katulad nga sinabi ni JC, no, syempre, nag-uumpisa pa lang tayo, ayun natin talaga, itodo na yung ating rating. Kasi, plain tong tinikman natin eh. Meron pa tayong titikman na may mga flavors eh, and mga toppings eh. So, hindi natin alam, baka mas, di ba, mabigyan pa natin ng higher rating. Pero, what's good about this na para sa akin is, yun nga, crunchy sa outside, and then very moist siya sa loob. Yung parang talagang siya, mamasama sa iyo. Pag kinagat mo, pag nasa mo na siya, sa dila mo siya, mas melts in your mouth. melt talaga siya. So, doon mo nalalasahan yung talagang flavor ng chocolate na chocolate talaga, yung parang mamait-mait. Yes, dark chocolate siya, on the dark side siya. Oo. And then, yun nga, hindi siya ganun ka-sweet. So, ibig sabihin, hindi siya nakakaumay o nakakasuya. So, yun. Wow, ang dami agad natin comments sa first pa lang Nice. Plain pa lang yan plain brownie pa lang yan So, ako, for example, nanonood ako, definitely, makakarami din ako talaga. Oo, hindi mo namamalayan. Hindi mo napapansin, nakain ka lang ng kain. Yes. Okay, so next, Rebel Bars naman, mga kabalen. So, let's start tayo dito sa baba. Yung Rebel Bar na parang mixed nuts din to, tsaka chocolate, chocolate chips. Chocolate chips. Okay, sige, let's dig Mga in. kabalen, kung alam niyo pala kung bakit siya tinawag na Rebel Bar, baka pwede niyo i-comment dito. Comment down below. Kasi hindi ko alam bakit siya Rebel Bar. Kasi tinawag na Rebel Bar. Actually, nagtanong ako, hindi ko alam kung reliable yung pinagtanong. Si Google ba yan? Kung bakit siya Rebel and plain. Kasi kaya siya tinawag na Rebel. Kasi di ba ang brownie natin is plain. As plain chocolate as lang. it is. And then pagka Rebel, ibig sabihin, mas nag-ano siya, hindi, parang umalis siya dun sa traditional. Nagrebelde siya. Nagrebelde siya. As in, kasi yung spelling nito talagang rebel talaga. Nagrebelde siya, nag-add siya ng ibang texture, ng ibang kulay. Kaya usually sa mga Rebel bars, di ba parang marble? Oo, marble yan. Dalawang kulay na naghahalo. Can you confirm, mga kabalen, sa comment section kung tama ba ang source? Kung tama ba yung aming Ni Kabalen source. Motovlog. Yes. So dito muna tayo sa plain na Rebel. Okay. So di ba nga tama ako, dalawa yung kulay kasi ano siya. Matigas yung ilalim niya. Oo. Okay. So we're expecting crunchy in the outside ito. Yes. So winner ito pagka moist siya inside. Yes. So ayan. Cheers! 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 Parang may oats siya. Parang. No? Meron akong natitikman na fibery sa loob. Parang may oats na. May oats. Nag-iisip siya mabuti. Nagko-contemplate ako eh. Ano yung sabihin ko? Contemplate yan ba yung pagka, ginamit ka natin ng plato? Konti na lang. Hindi na marami. Contemplate. Ikaw River Cruz ha? Actually meron siyang nag-viral na video sa TikTok, yung River Yes, 1 million views na po sa TikTok. Thank you. Nag-comment mismo si River Cruz, yung artista talaga. Kasi natuwa siya doon sa joke niya na River Cruz. Sa Singapore yun. Check out niyo yan. Na-friend din ang may-ari ng pinagaan. Shoot natin ngayon lang. So check it out niyo yun. Matatawa kayo. Ako natawa ako kahit paano. Paano yung tawa mo? Scripted.
Ganun siya. Oh, ready na tayo. Sige. Okay, ready? 1, 2, 3. 3.5 sa akin. Ako 4. Ako 4 pa rin. Sige, sino mauna na? Una ka na, JC. Kaya ako, medyo mababa yung binigay ko. Pero mataas pa rin naman yun kasi above average Oo pa naman. rin. First of all, kasi hindi ko alam yung i-expect ko sa Rebel Bar. Rebel Bar, napagpalit ko yung Tapos, sweet tooth kasi ako. So, gusto ko ng matamis talaga, ganyan. Tapos, syempre yung brownies na dalawang tinry natin, matamis siya, diba? I mean, though hindi nakakaumay. Dito, yung sa white niya, feeling ko yun yung purpose niya para ma-lessen yung tamis. Hindi ma-overpower ng chocolate. So, yun lang naman. Tapos, ano pa ba? Siguro talagang super nag-enjoy lang ako sa brownies kaya medyo bumaba yung rating ko pagdating sa plain na Rebel Bar. Pero other than that, okay naman siya plus yung oats niya. May adds texture. So, kung medyo healthy ka, mas okay ito sa'yo kaysa dun sa brownies. Yes. Gian. Exactly. Yun, this is really good para sa mga nagda-diet. Yung, if you're looking for something na may new texture, kasi yung fudgy natin, very soft siya, di ba? Specifically, inside, very fudgy. So, if you want something new na may texture, this is really good, especially sa mga nagda-diet. Very, talaga siya. Recommend ko siya. Okay. So, sa akin naman, kaya 4. Ano kasi ako minimalist. Though gusto ko yung parang naglalaban yung lasa sa bibig ko, pero for me siguro masyado marami, parang too much. Hindi ko na siya ma-distinguish yung yung kung ano talaga yung nandun sa bibig ko. Hindi ko na siya na gagasps. Ayun. Tsaka yun nga, sweet tooth din ako kaya gusto ko mas siya. Mas on the sweet side. Mas gusto ko yung natitikman ko yung precise na totoong lasa niya. Kasi nga masyadong halo-halo na dito. So, I'm not sure kung ano yung expect ko din sa mga iba. So, ano pa lang to, Rebel pa lang to. Pero masarap pa rin siya, guys. So, kaya siya binigyan ng 4, which is very good pa rin, no? And also, Kabalen, I just wanna, sabihin na, syempre, subjective yung mga opinions namin. Kasi ako, masarap sa akin, masarap sa kanya, maaaring hindi masarap sa kanya. Kasi iba-iba yung mga preferences natin. So, subjective siya. We're just saying na ako, nasarapan ako, gusto ko siya. And, ayun. Masarap pa rin naman siya sa akin. Yes. Ayan. So, syempre, tikman nyo rin ito para at least malaman nyo kung parehas ba tayo ng preferences. Yes, kung sino sa aming tatlo ang kapareho niya ng panlasa. Yes. Okay. Economic experience. Actually, Gian, JC, no? Tinignan ko itong mga solo. Merong isang part dito na hindi part ng marami. Parang kakaiba siya. So, pakita natin sa mga mukha siyang matcha. So, brownish siya na parang matcha flavor, no? So, by the looks kasi medyo greenish siya. Medyo greenish or pale. So, let's see. Ano ba to? Tikman natin. Yes. So, dig in tayo. Alam mo, hindi pa tayo nagsisimula. Hindi, mamaya lang. Pagkatikim na lang. Amuin muna natin. Amoy matcha nga. Amoy matcha? Talaga? Yes, amoy matcha. Sige. Naamoy ko yung matcha, ewan ko lang. Tikman natin. Cheers! Okay, cheers. Matcha. Matcha nga. Yes. Siyang siya. Ay, sorry. Mukhang may mabibigyan na naman ng perfect score. Uy, ako hindi na pinagat ko. May bagong favorite. Wow. Si Gian din, nakailang bite na siya, paubos na. Paubos na sa kanila. Ako wala. Grabe, okay. Sige. Okay. Based sa mga reaction ko, alam na, no? Okay. Sige. Okay, ready? G, 1, 2, 3, 5. 4.5 ako. Same. No, 2.5. Average lang. Talaga? The moment na sinabi niyong feeling ko matcha, oh my God. Okay. But I don't want to fake it. Okay. So, dito yung mapapatuloy natin talagang perspective, no? Subjective yung subjective. So, mauna na ako. Sige. Dahil para lang ma-justify ko. Sige. 2.5 just because
hindi talaga ako maano sa mga Matcha healthy. Oo. Pag sinabi mong healthy salad, medyo meron, kumbaga, pag ang isang tao mahina sa math, pag nakitaan mo ng numbers, medyo nagpapanik. So, ganun siya yung effect niya sa akin. Nung sinabing matcha, medyo... So, ayaw mo ng healthy, gusto mo yung mga nakaka-diabetes? Oo, gusto mo crispy pata, chocolate, sugar, milk tea, ganyan. Todo yan. Yung mga Pero pag mga... nakaka-atake, no? Pero pag sinabi mo mga barley, mga matcha, or... alam mo ka. Wait lang. Pero, ang nakakatuwa naman sa kanya, kahit nandito na nung kagat ko, moist pa rin siya. So, tolerable siya para sa mga kagaya ko na ayaw talaga ng mapait na mapait. So, para siyang brownie type ng kung nakatikim na kayo ng matcha na KitKat. Oo. Ganon siya. Creamy siya, ganon. Tapos, may hint talaga siya ng dahon talaga na yung aroma niya. But, para to sa mga health conscious na mga na gusto pa rin mag-indulge. Pero meron pa rin siyang chocolatey, no? Yes, may ano siya, may creaminess siya. Hindi siya necessary chocolate, pero may creaminess siyang ina-add. Siguro feeling ko milk yun, more on milk than chocolate. More milk than chocolate. CNC, please confirm if it's more milk or if it's chocolate. Oo. So yun lang naman for me. Ayan. Gian. Alright. Sa akin, 4.5 kasi very close naman siya for me, Tito. Although this is matcha, I'm a matcha lover din kasi. Kung papapiliin ako between coffee or matcha, I'll go with matcha. Go with matcha. Oo, nag 4.5 lang ako. It's because yun nga, yung pagka-ano niya kasi, yung pagka-bake niya for me, it's, alam mo yung kapag tinikman mo siya, hindi mo siya talaga parang, ano ba tawag doon? Madidistinguish na it's really matcha. Unless aamuin mo siya, di ba? So, kulang mo lang siya siguro ng color. Masasabi mong matcha talaga siya. Pero all in all yun nga, I'm a matcha lover, so... Oh yeah, the color also. For me, to be honest. I-green nyo pa daw. So, konting green pa. Oo, para maano lang. Para at least... Tsaka mas appetizing tignan. Kasi pag, to be honest pag nakita nyo, medyo maaano ka, may ilang ka. So, parang medyo maputla pa siya ng konti. Ayan. So, if you would like to get or give an impression na matcha siya, you have to shout it out na matcha. Kulay green. Hindi lang natin siya inamoy, di ba? Hindi natin inamoy. Ayan, CNC. So, yung mga feedback ng mga... Pero all in all, yes, yun, ang creamy din mataas pa rin yung score niya. And yung sa loob niya, moist din talaga. So, yun. And the award goes to Kabalan Motovlog for the highest score. Okay. So, I went to 5 na kasi nga same as Gian, I'm a matcha lover. So nag-i-enjoy ako sa lasa ng matcha. And sa barley, Salveo barley grass. Salveo pa Shout out! Salveo pa. Siyempre, I enjoy my Salveo or SBG barley grass every morning. Kaya talagang ako, sanay ako sa lasa ng damo. Oo, din. Kapunta na sa kabayo. May nitihan ko yung iba, kaya ayaw nila ng matcha kasi for them daw, medyo fishy siya. Meron kasi mga fishy nga naman sa matcha. Pero yun nga, yung mama ko pag kunyari kumakain ako kumiinom ako ng matcha, ano yan, parang damo. Sabi niya. Pero ako, I really enjoy matcha talaga. Ayan. So, ayun. So, kaya ako nag-5 kasi nga, I enjoy the taste of, matcha, barley, and then, it's plain. Yes. Meron siyang Not nuts, complicated. and then hindi siya complicated masyado. Kaya gusto ko siya 5. Perspective ko yon kasi yun nga, plain. Gusto ko yung plain talaga. Yung mas nalalasahan ko, ano yung pinaka-main base ingredient niya. So, yun. Ayan. So, Gian, habang wala si Kabalen, mag-vlog takeover tayo. Alright. Meron tayong 3 kinds of cheesecakes here. The first one, Gian, is? So first one is Trio. Yes, trio. We have blueberry, we have strawberry, I think, and the mango. Yes. And the second one, basically the same, pero meron siyang added sliced almond in the middle.
And then the last one I think is their classic, which is mango cheesecake with sliced almonds on the sides. Yun. Excited na ako dito. Sarap ng may mga kakulab, di ba? Aandar yung vlog mo kahit wala. Gaan ng trabaho. Yes! Ito yung pinaka-nagustuhan naming lahat. Yung peach mango. Tapos how much more kapag may sliced almond. Okay, sige. Since sabay-sabay naman mas tayo. nyo-look forward nyo. Sige, sabay-sabay na tayo. Okay, let's dig in. Go! Uy, dapat mayroong pantay-pantay. May cheesecake, may graham, and may almonds. Tsaka nung okay, pakita muna natin ito. Yun o. Sarap. Alright. Cheers! Cheers! Napawarm ko siya. Nagka-texture siya. Dahil sa almonds. 5. Ay! Sarap! Nag-score agad. Uy, nagmamadali ka. Hindi na po napigilan ni JC, mga kabalen, at nag-score na siya. Uwi ko na to. Ayun. Bye! Okay. Winner na ba? Winner na? Winner, oo. Ayun. Sarap. Sarap. Sobrang bagay. No? Sobrang bagay yung Panalo. Panalo. Yun lang talaga yung comment ko, yung mixed nuts. Mas masarap talaga siya pag roasted. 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 Sobrang perfect na. Try nyo lang muna. Pag okay sa inyo. Mas maganda siya. Pero ang sarap. Oo. Grabe, no? Sobrang sarap. Sarap. Isa pa. Ulit tayo. Yes. Ang sarap. Diba? Ang sarap niya. Yay! Ang sarap pala maging food vlogger. Grabe, no? Ay, first time ko to. Change ano kaya tayo? Change career tayo. Oo nga. Thank you Change so next much, time. Kabalan Moto Vlog, for Food vlogger inviting na. us. First time ko pong collab na Yes. may kasamang mga co-vloggers. Same. And tapos food pa. Ang sarap. Oo. Parang mag-iiba na ako ng content. Abangan niyo po. Food vlogger na po. Oo. Hindi na siya simply JC. Nananawagan kami sa mga cafe dyan. Hello, ang galing namin mag-food review. Especially dito sa JC food vlog na siya, no? Yes. JC Eats. JC Eats. Siya. Alright, kabalen. Basically, we all enjoy, Uy, tulog pa kami. we all enjoyed yung aming eating session dito sa Yes. Produce Point. Salamat sa inyong Salamat venue, po sa Produce Produce Point. Point for having At us. salamat din sa Convo and Concussion sa iyong ipinadalang mga treats. Talaga super nag-enjoy kami. At Nabusog. Oo, talagang Sila yung diet ko. Puro kagat lang yun, tsaka tikin, pero grabe. hindi dahil sa kanila hindi natin matitikman yung ganyang klase. Lahat. Oo, grabe. Salamat sa pagpapadala niyo ng inyong mga Products, samples, yes. products. And I'm pretty sure this is highly recommended. Talaga marirecommend ko siya sa mga friends, families, and mga Sa mga taga-Pampanga mga dyan. co-vloggers. So, ayan. Yes. Okay. So, kayo, ano pang masasabi? Yun lang, kung gusto nyo umorder sa kanila, saan sila pwedeng kontakin, partner? They have a Facebook page. So, Hanapin nyo lang po ang Convo Convo and and Concoctions. Concoctions. Yan, madali lang sila makita. And saan sila located, partner? um, Although lang physical store. for now, ano talaga sila? Online. Pero saan sila? Siyempre, pag Online. wala lamog. Paglalamove, pwede naman ipa-diretsong door to door. Angeles ba sila? Yes, Angeles. Angeles, Pampanga. Yes. Angeles, Pampanga sila, guys. So, invite nyo sila sa mga future events nyo pang giveaway. Like nyo yung page nila and then explore nyo yung kanilang page kung meron sa mga iba pang Para makita nyo yung products. complete menu Yes. and prices. Okay. Okay, so that's it for me mga kabalen. Maraming salamat po sa inyong papanood from the beginning till the end. At maraming salamat din sa aking mga Thank ka-collaboration ngayon. Thank you. Napagbigyan ninyo. Yes, the pleasure is ours. Yes, so It's an honor. Simply JC and Gian Santos. Ayan. Okay. So once again, Kabalen, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Okay. See you on our next vlog.